aking paglalakbay upang makita ang ganda ni Mingay. Ang Mingay Cove ay matatagpuan sa bayan ng Santa Praxedes, ang pinakahuling bayan na matatagpuan sa hilagang kanluran ng Cagayan. Pagkatapos nga ng 5 oras na biyahe, ako'y sinundo ni Geo upang maghanda sa kanilang bahay papunta sa Mingay. Dumating kami sa jump off point ng 15 minutes mula sa Barangay Kapakwan. At pagkarating namin doon, bumungad sa akin ang isang napakagandang tanawin. Pwede mong ilakad kung kaya. Ayon kay Geo, aabutin kami ng 20 to 30 minutes trek papunta sa dagat mismo ng Mingay. Pa. Balilig mo na lang. Doon ba tayo pupunta? Oo sir, sa baba. Maganda din na nice spot doon, oh, sa taas. Siya, tawan exposure ko. Go! Kahit pababa pala ang trek, talagang pagpapawisan ka rin kung ganito kahaba. Alright. Sa totoo lang, ramdam na ramdam ko na ang pagod dito. Kahit alam ko sa sarili ko na nakapag-condition ako para sa trek na ito. Ito yung tambo, di ba? Pangwalis. Makalipas ng halos 30 minuto, narating na nga namin ang dagat ng Mingay. Oh! Awan! Mukhang hindi nga napagod ang mga kasama ko. Nakuha pa nilang maglaro. Ito na din yung draw na yung picture. Ay, yung tour guide! Yung tour guide naman daw na nag-human drone. Hindi ko nagsangwam. Mabuti na lang at mayroon kaming nadalang kakanin para pagkain pagkatapos ng trek. Pagkatapos namin magpahinga, umakyat kami sa isang burol upang makita at matanaw ang Mingay Dakel at ng Mingay Basit. Ang Mingay pala ay isa sa mga nagsisilbing daungan ng mga mangingisda dito sa bayan ng Santa Praxedes. Dito kami sa Mingay Dakel magpapalipas ng gabi at magbe-base ng camp. At dito naman kami sa Mingay Basit maliligo. Mula sa burol, tanaw ko ang magandang tanawin ng Santa Praxedes. Tila ba ako'y nasa isang paraiso, tahimik at walang gulo.
Takip silim ay parating, kaya minabuti na namin ang magtayo ng aming tent habang maliwanag pa. Okay. Bahala ka sa akin siya. Lumalim pa ang gabi at naabutan pa nga namin ang mga mangingisda na nagtatanggal ng kanilang mga huli mula sa kanilang lambat. Hybrid na tilapia. Kinabukasan, inabangan ko ang haring araw, ngunit sadyang hindi kami pinagtagpo sa oras na ito. Ngunit kahit ganun pa man, maraming salamat Ama sa isang napakagandang umaga. Maya-maya pa ay nagsidatingan na rin ang mga mangingisda na galing sa laot. Ano na, ganatan ti? Baby run. Baby run. Thank you, auntie. Talaki. At kumain na rin kami ng pang-agahan bago bumalik sa bayan. Chemistry sigot pa, bara kanya da. Physics na tiyo yan. Isang paglalakbay upang masilayan si Mingay. Muli, maraming salamat Santa Praxedes sa isang tanawing kahanga-hanga na babalik-balikan ang kapayapaan na kanyang ipinaramdam.